So ayun po what's up sa inyo mga kamoto. So ngayong araw, ikakabit natin yung... Ano ba yun? Nawawala na naman. Ayun, kakabit natin tong Mokoto mobile phone holder. Binili ko siya sa Lazada. Yun, binili ko siya sa Lazada. So, ikakabit natin siya sa ating Tormuts, si Blacky Mio Gear S. So, tara, let's do this! Let's go! Yun, so, ayun yung Tormuts natin. So, bali ang binili ko pala is yung clamp type kasi pinalagyan ko ng ganito. Kasi ayaw ata gumana sa yun, side mirror type. So mas pinili ko yung clamp type. Bumili muna ako nito, binili ko rin sa Lazada. So pag tatanggalin niyo yung side mirror niyo, kailangan yung tanggalin ito. Ang size niyan is ito size 14 para may kabit nyo to kung gusto nyo ganito rin. Ang itong pinakabit ko para mas marami akong may lagay na. Ayan, buksan na natin to. Hindi ko pa masyadong naanito meron dito. Ayan, ito yung phone holder. Ito yung ayan si Tia, ang ating assistant of the day. Bigyan ng milk tea. Ayun, pag-milk tea siya masarap. Sarap daw. Kape. Bruh. So, kakabit muna natin siya. A few moments later. So, yun mga kamoto. Bali, ganito yung setup niyan. Galing ni ito. Oh, shit. Yeah. Tapos, ito yung mga nasa unang plastic. Yan. Tapos may dalawang maliit din. Tapos ito kasama rin. So, tawag nito. Yan, ganito yung setup niyan. Pag nailagay na yan, ilalagay din itong dalawa. Parang pang-tapal din. Ganyan. Ito yung subtraction. Ito yung pang maliit na na tubo. Ito yung sa mas malaking tubo. Yan. So, ikakabit muna natin ito. Subtraction. Ayun, Ginagamit namin. Ayun. Ano? Ito yung instruction para magamit namin. Ayun. So, lagay muna natin. Ayan. So, ganyan. Nangyari. Tapos, lagyan na natin yung takip. Parang di pantay Di pantay. Bruh. Lalagay yung takip. Ganyan. Kailangan pa ba to? Ayan. Ganyan. Mga matanggal din to Matatanggal din yun. Hello, merong... So, ayan mga kamoto. Hindi ko alam kung tama yung ginawa ko, no? Tama ba, Pia? Tama daw. Bruh. So, Baka mahulog yan. hindi ko nga alam baka mahulog. Pero parang okay naman. Lalagay ko yung cellphone ko mamaya dyan. Titesting na natin. So, bali ang ginawa natin is ito muna. Kinabit natin to. Ayan. Tapos sumunod. Ito na. Lagay mo na. Pinagsabay na ito tsaka yun. Pinagsabay na yung nilagay. Tapos, ano? Ayan. Ganun na ito para yung kasabo hindi maluwag yata yan pa. Hopefully sana secured naman ito. Ito medyo parang gumagalaw-galaw. Mahulog yan nito. Ito yung gumagalaw Ito nga. Ayan po. Ayan. So, Kukunin mo yan. yung cellphone. Ito na. Yan na yun. Phone holder ng Mio Gear. So, yun ang ginawa ko na. Ayan. So, nag-request yung assistant natin. Sabi niya, Ito mo yung cellphone. ilagay daw natin yung cellphone na. Para matesting. Hawakan mo nga, Pia. Video mo ako dito. Ngayon, may videographer tayo. Shout out sa inyo, mga kamat.
Yan. Sakto. Yan. Yan. Tapos, Nawala ah. okay naman. Video mga Pia dito. Yan. Yan o, pag gumaandar, gaganyan siya. Pero hindi na mahulog. Hindi mahulog to? Paano kung nahulog? Bagsak din yung cellphone nyo. Ito yan guys. Hindi na mahulog yan. Hindi na po. No? Di ba mataas? May lubili din kayo. Ha? May lubili din. Yan. So, sumasa. Okay na. Okay na. Ayan. So, okay na daw, sabi ni Pia. Hindi na daw ito mahuhulog. Sure ka, Pia, ah? I-ano nga, i-under nyo nga. Para sure. Para sure. I-under na namin guys, para sure. Ano, baka mahulog eh. I-under nyo ah. Pag nahulog, wait. Pwede na akong mag-Facebook habang nagda-drive, no? Na Pia? Joke lang, huwag kayong mag-cellphone habang nagmamotor. So, yun. Salamat sa panonood. Kung may natutunan kayo, like, share, subscribe. Like, share, and subscribe. Like, share, and subscribe, ama. Mag-subscribe kayo para madaming viewers. Ayun. 1 million viewers na si Tito. Ayun. May ano ako. May co-host ako, no? Ayan. See you sa next vlog. Bye-bye. Tignan mo yung camera. We're bringing this back to life.